Italag Junction. Hello, Turkada. Nandito tayo ngayon sa Bitalag, ang junction papunta sa Jumpoff ng Tuwato. Pupunta natin kasi magbe-breakfast muna tayo dito. Tara, samahan niyo. Diba kumain ng damo? Nasa loob na ng bituan. Pero hindi pa yung nabubulok. Ito yung pinigil. Turkada, nandito na tayo sa jump-off point ng ating akyat ngayong araw at sa mga susunod na araw. Medyo masabaw ang ating araw ngayon. Ayan yung ating kasama. Tayo akit dito sa Tuwato. Kung ano yung nadatngan natin, yun yung iiwan natin. So dapat as is. Kahit na maliit na wrapper ng candy yan, kailangan natin ibaba lahat yan. So exercise natin ang LNT. As is, wag tayong kung ano nakita natin ang ganun lang. Tapos tayo, isang team, so magbubuo tayo ng camaraderie. Oh. Kaway-kaway. Took you like a shot, thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. And every time we talk, every single word builds up to this moment. And I gotta convince myself I don't want it, even though I do. Let's buhay ito si Direk, oh. Tingnan nyo. Presentation. Tuwato the movie. I wanna hold you when I'm not supposed to. When I'm lying close to someone else, you're stuck in my head, and I can get you out of it if I could do it all again. I know I'd go back to you. Biyahe, Dek. I'm disappointed high, and everybody knows we got unfinished business. And I'll regret it if I didn't say this isn't what it could be. You could break my heart in two, but when it heals, it beats for you. I know it's forward, but it's true. Kayang-kaya yan. Tatawid tayo eh. Grabe oh. Galit na galit yung ilog. Kaya pa. Bewang. Sa isa lang. Op, op, op.
op. Wag bibitaw, wag bitaw. Wag bibitaw. Wag bibitaw. Walang bibitaw. Nandito tayo sa pinakamahirap na section ng Tuwato, itong river crossing ng Agos. Oh, kumusta ang ano? Oh? Takot tatalon ka talon. Che, kamusta? Mahirap pero ayos! Long adventure! Later, day 2. This is our day 2. Ilabas na tayo at tayo ay maghanda ng pagkain. Okay. Okay. Oh, wow. Grabe. Grabe. Ang ganda. Oh my gosh, tos. Ang ganda. Ang ganda na umaga. Morning. Morning guys. Morning at barkada. So this is our day 2. Day 2. So pupuntahan natin ating mga punong abala. Kasi maghahanda na rin tayo ng pagkain. Okay. Ayan, ganda oh. So we are hoping for a good weather today. Kasi kahapon, ng hapon sobrang ulan. Or kahit na nag-start trek kami sobrang ulan. 1, 2, 3, 4, 5. So may 5 tent. Tapos yung iba nasa kubo na lang. Hello, good morning. Morning. Kaso naunahan mo ko eh. Ang agap naman ni ma'am. Gumising. Madilim pa eh. Ha? Uy, akala nyo anong oras kaya ako nagising? Kanina pa. Madilim pa. Sino tayo ay pupukaw dito? May umano kanina eh, may sumigaw. Sino yun? Akala ko alas 4 pa yun. Ikaw yun sir? Sumigaw? Parang nagigising? Okay. So yun na mga kaibigan, nagluluto ng ating mga punong abala. Dito tayo nga, dito na natin sa unitin niya. Dito sa stove. Ay, bakit? Ganun pa kalayo yung pupuntahan natin tay? Halos dis parehas. Ano? Paras ng ino natin? Mga, hindi naman tayo gagabihin. Hindi naman. Alas 4. Ano? Baka umagahin lang. Alas 4 na. Madaling araw pala. Paano na to tayo? Live yan? Oh, naka-live tayo. Ha? Live ba sa atin live? Live ba sa atin? Yung ano, yung... Ito, hindi. Kahit nasa train lang ano, nali-lipstick. Rana, Rana kinukuhanan. Aura yan mama. Sino ang aurahan mo? Si Primitive. Para makilala sa totoong primitive. Oo. Kaya palaging ano eh. Sino? Iba yung take 5 ni Tin eh. Primitive na tao.
Mga locals. O, kumusta kayo dyan, ma'am? Iba-vlog natin to. Baka daw siya pera eh. Baka na ulit. Mag-iipon ulit. O, ipon-ipon muna. Tapos harap primitive. Bonus. Oh, sila na ulit. Christmas bonus, sila na. We got monsters in our closets. Had a reason. Ganda talaga, no? Grabe, grabe.